magbunga ito ng liwanag na mag expose sa gawa ng kaaway at mag expose din sa bitag na kanya iniuumang sa bawat daraanan ng bawat isa sa amin. Lord, we pray, O God, bigyan mo kami ng kaliwanagan at tunay nga, O Diyos, dalahin po namin na sa araw na ito ay masumpungan namin ang kalooban mo at maranasan namin, Panginoon, sa lahat ng buhay, Panginoon, ang kalooban mo ang dapat masunod. Salamat po na marami. Pinupuri at sinasamba ka namin, Ama, sa dakilang pangalan ng Panginoon sa so Kristo. Amen and Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Sa Monday po ay magsisimula tayo ng ating ng bagong aklat na ating pag-aaralan in devotion. Yan ay walang iba kundi ang aklat ng Filipos sulat ni Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, patuloy tayong makinig sa kanyang mabuting salita. Alalahanin natin, tayo ay mahalaga sa Diyos. Tayo ay nilika ng Diyos at meron siyang dahilan sa pagkalika niya sa atin. Mga kapatid sa oras na ito, let's pray na ang bawat isa ay mabuksan ang puso't isipan sa katotohanan. Mga kapatid, ihanda natin ang ating puso't isipan and do not allow the devil na tayo ay guluhin sa ating uh, sa ating pag-aaral ng kanyang salita. Masumpungan natin at marinig natin lahat ng detalye at maisagawa natin ang tama ang pinag-uutos ng Diyos ayon sa kanyang salita. Mag Magandang So right now, hallelujah itong month na ito is all about purpose. Napaka, napaka liwanag ng instruction ng Panginoon. And yet, some people, even Christians, do not know the meaning of this. We come here for what purpose? I am here. Why am I here? Bakit ako Nandi rito. Bakit ako nasa harap nyo? Bakit kayo nandyan? Hindi ba pwede magpalit? Kayo naman na nakikita sa camera. No? So, every action we do in the church has purpose. Hello? Merong purpose? Why am I here? You answer that question. Kayo nasa FB. Bakit kayo kasama sa gawain ito? Bakit kayo nakikinig? Can you list down in the comment section ng ating FB at Zoom? Why are you here? Why are you joining our services? If you cannot answer that simple question, it only means nothing. Walang kabuluhan ang ginagawa natin. Hello? Why are you here? Ngayon nararamdaman natin ang pag-anga uh, si Nanay Betty. Even though matanda na si Nanay Betty, yung ginagawa niya still can be felt in the church. Siya'y naglalagay ng mga tela, ng mga pang-cover sa mga lamesa at kung ano-ano. At kung si Nanay ay hindi babalik ng one year, walang mag-aalis sa mga covering na yan. Ramdaman din natin yung uh, presence ni si Ate Marge, no? Na uh, kapag nandito si Ate Marge, hindi siya inuutusan, nagpo-provide siya ng uh, ice, ng tubig, and then merienda while doing our services. Ngayon, kapag wala wala si Nanay Betty at si Nan, si Ate Margie, automatic we miss those things. Now, That is one of their purpose. Kasi sila ang gumagawa nun, not because they are being commanded, kundi ginagawa nila 'yon because they believe that is God's will. Amen. So tandaan po natin mga kapatid, why am I here? Bakit si Janjan Jan nandito? Bakit si Ed ay nandito? Bakit si Jojo ay nandito? Hallelujah. So Kapag wala si Brother Jojo, what will happen to our service? Pag wala si Eds, pag wala si Ate Cherry, pag wala si Shelly, wala si Marlon. Okay? Kaya nga mga kapatid, without knowing our purpose, our service is low quality. Not fitted for our God. Tandaan nyo mga kapatid, we have only a single audience in, servicing, in service. We have only one God whom we want to please. Isang Diyos lamang ang ating gustong lugurin, hindi tao. Mga kapatid, hallelujah, when we give to the Lord, we have to give the highest offering. No, yung loyalty ng mga followers, si President Duterte, na sabi nga, aaway nila lahat ng, lahat ng mag-criticize kay, Presidente, and even unto, hanggang death threat, they are willing to kill. Mapatahimik lang nila ang mga kumukontra sa Presidente. Hello. Naintindihan niyo po ba yung mga kapatid? These people have loyalty to the President. How about our loyalty to the Lord? Let this be always reminded in our heart. Why am I here? Answer. Answer this. Sa ating pag-aaral, even in the different school of thoughts, maraming point of view why why we are here. Meron tinatawag nating godly thoughts, philosophy, ideas, o meron din tinatawag na biblical or faith. Isa kalimbawa nito, they believe, the naturalistic people, they believe everything, the universe and everything in it, is, kasama tayo, happened purely by accident. Walang spatial, sabi ng mga naturalists. Walang lahat na nagaganap sa mundo is accidental. Sa iyo, sa mundong ito, sa planetang ito, lahat na nagaganap dito is natural. Walang walang special, walang supernatural. Yes, some people believe in that. Naniniwala sila doon at patuloy na naniniwala sila. They do, do not believe in God. Dumami ang mga atheists ngayon. Two, another. Sabi nga nila, life is just an accident. Ibig sabihin, ano man na nangyayari sa buhay mo, ano na lang yan. Aksidente na lang yan. So imagine if a person mula sa pagkalugmok sa kasalanan at pagtayo sa kaligtasan at kalwalatian ng Diyos, sasabihin ng naturalist, that is only an accident. Wala namang, wala namang uh, Diyos na kumikilos diyan. Some people believe this. Kaya nga ang buhay nila, bahala na. They don't care about God. Wala sila alam sa Diyos. Number two, sabi nga ni Aristotle, everything is to be done with a goal. No? And that goal is to do good. So sabi ni Aristotle, na ang tao ay nandito sa mundo to do good things. Yan ang goal ng tao. No, hindi sa hindi sa kumikilos on his own. Okay, so mukhang okay siya ng konti. Two, sabi ng mga Epicureans, lahat ng bagay that will give you pleasure, joy, happiness. No? So sabi dito, life's purpose is to seek simple pleasure. O yan, ikaw ang maganap na ikaliligaya mo. Ikaw ang maganap ng ikasisiya mo. And never forget that many people believe in this. Kaya they plan their days sa araw na to, sa linggong ito, nakakalungkot na ang laging sinasakripisyo ay ang araw ng Panginoon. Hello. Hello. It seems that they they find more pleasure outside the church than in the presence of God. Nangyayari to. Okay? Another thing. So, maraming sagot ang mundo. Ngayon, sagutin mo ang sarili mo. Out of your faith in the Lord, out of your relationship to God. Kayong nasa FB, bakit nandiyan kayo? Bakit kayo nakikinig ng salita ng Diyos? Bakit kayo umaawit? Bakit kayo nananalangin? Bakit kayo nagpupuri? Is that all? Okay. So, bigyan natin ang pansin, what is purpose? When we talk about purpose, Purpose means the reason for which something is done or created or for which something exists. Sa madaling salita, ang layunin o purpose ay yung dahilan ng pagkakalika sa iyo. Yung, da yung dahilan ng pagkakagawa ng isang bagay. Walang bagay sa mundo na nag exist without its purpose. No? Kung nagkaroon ng silya, alam natin ang layunin ng silya. Kung nagkaroon ng lamesa, alam natin ang layunin ng lamesa. But sometimes ang nangyayari nagagamit sila sa maling layunin. We are tend to commit mistake. No? Lalo na sa paggawa ng o sa gamit ng isang bagay. Another thing, when we talk about purpose, we are talking about intention or objective. Ito ang dahilan mo kaya ka nakikinig. Ito ang dahilan mo. Baka kaya ka nandito sa gawain ng JOP, gusto mo ng healing, gusto mo ng trabaho, gusto mo na umayos ang buhay ninyo. Yes, that's good. At least, may sagot ka. Amen? Ang masakit, kung iba ang dahilan mo. Malapit na dumating si Lord and the only one who is coming from heaven is God and God alone. Wala nang ibang darating. Wala nang ibang Panginoon. Hallelujah. Tuloy natin. So sabi ng Ecclesiastes chapter 1 verse 2, meaningless. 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 Says the teacher, utterly meaningless. Everything is meaningless. Etong bagay na to ay meaningless. Yung upuan na yan ay meaningless. Yung gadget na yan ay meaningless. Why? Unless we know the purpose of these objects. Unless we understand the purpose of our gadgets. No, mga kapatid? Ay magkakaroon tayo ng problema. Sabi dito, life without God is meaningless. Bakit po natin sinasabing life without God is meaningless? Sapagkat ang meaning ng buhay, ang value ng tao ang value mo, ang pagkali sa si ate Edna, si Jojo, si Charlotte, alam niyo ang value niyo? Nasa Diyos. Never forget, God created you for a purpose. With a specific purpose. You are not an accident. You are not a repetition. Ano ibig sabihin? Kung hindi naging nag faithful si Marlon, gagawa ng dyan-dyan. No. So sabi ka natin, the only person who can do God's will according to His purpose ay yung kanyang creation. Ang halaga ng isang bagay ay nasa lumika sa kanya. Kaya nga, life is meaningless, meaningless without God. Kapag hindi mo kilala ang Diyos, you have no idea what is your purpose. If you want to find your purpose, kung gusto niyong malaman ang gusto niyo, ang ang inyong layunin sa buhay, ang layunin ng Diyos sa pagkakalikasan sa you need to find God. Hanapin nyo ang Panginoon. Ima, imagine na tumataas at tumataas ang death sa mundong ito. Sa Pilipinas nga lang, malapit na tayo sa mark ng 30,000. 30,000. Mas mabilis ngayon ang death. Mas marami ngayon ang namamatay. Ibig ba sabihin nito, Pastor, How many of those 30,000 people who died? How many of those million people who died did their purpose? In time. Sino nakasunod sa kalooban ng Diyos? At sino ang walang kabuluhan ang buhay? People always find ways to live. Ang tao ay nakakahanap ng paraan para mabuhay. Pero ang nakakalungkot, maraming tao ngayon nabubuhay ng walang daylan. Hello. Some people only think that he need to eat and that is life. But other people, they do not have life. Kakalungkot. Ito ang dapat naunahin natin. Lalo na ngayon, bago dumating ang Panginoon. Because where we are right now, determines how close we are from our purpose and our God. Who defines our purpose? Sino magsasabi kung ano layunin mo? Sino magsasabi kung ano ang dapat gawin ni Eds? Sabi ng Ecclesiastes 12.13 Ecclesiastes chapter 12.13 says The end of the matter All has been heard Fear God And keep His commandments For this is the whole duty of man We are subject to our Creator Tayo po ay magbibigay sulit sa lumika sa atin Hello, the Creator will determine our use, our effectivity. Kaya bago ka gawing upuan ni Lord, he it, matibay ka. No? Hindi alam ng upuan yon kung gaano siya kalakas, gaano siya katibay. But the Creator did. Naintindihan niyo po ba yon mga kapatid? And God will not create somebody who is incomplete. He has sabi nga natin, ang, ang taglikha ng Diyos ay kumpleto. Kumpleto, He can sustain them. Kaya niyang isustain. Alam niyo mga kapatid, hallelujah, na magtataka kayo yung mga bigger animals, yung mga higante, mga elephant, o yung mga mababangis na hayop katulad ng leon, tigre. Sino ang nagdetermine ng, ng kanilang multiplication? Bakit hindi sila dumadami ng ganun na lamang? Gets nyo? Bakit yung mga daga, nalatago ng tago, sila pa mabilis dumami, yung maliliit. Even cockroaches, yung isang itlog ng ipis, alam nyo ba, naman nun ay almost or mohigit kumulang 10,000 cockroaches. So you kill one, so meron pang 10,000 kang papatayin. Sa isang cockroaches na yon. Hello? Bakit ganon? Even this, this what we call the peste, ang tawag natin, salot, they have purpose. Hello? Kahit ang kalit-liit ang langgam, they have purpose. Kahit yung mga bagay na, kum na kumakain ng nabubulok na patay na katawan, kaya naagnas ang ating katawan, kaya natutunaw ito at bumabalik sa lupa. Hindi po yan automatic bumabalik. Meron pong mga microbiological things na kumakapit 'yan at kinakain siya. Hello. Paano ko ang bangkay ay hindi nabubulok at hindi nasisira? Wala na tayong paglalagyan sa mundong ito. Ibig sabihin, the end of the matter's All has been heard, fear God and keep his commandments. It is between you and your creator. How is your relationship to the Lord? Sino na susunod sa buhay mo? Why do we need to know our purpose? Bakit kailangan natin malaman ito? Nakakatuwa yung isang pastor na naringgang ko. Tatlong bagay lang ang dahilan niya. No, bakit hindi bakit kailangan malaman natin 'to? Number, sabi dito, tingnan niyo 'to. Ito example ako sa example niya na pinakita, 'yung paper So, alam natin there is a specific uh, use ang paperclip para i-hold ang papel. Ngayon na nangyayari sa internet, marami maraming uh, gamit na na-produce out of this paper clip. Okay? Pwede mo siyang gawin yung keychain. So, pero hindi yan ang intention ng creator na gawin. Naintindihan nyo? And then, sabi nga natin, pwede siyang gawin uh, pantanggal ng buhok sa brush. Okay? Naintindihan nyo? Pero hindi siya intended ng creator na gawin na parang ganun siya. Bakit? Dahil may tendency na kapag ginamit mo siya sa, sa hindi niya purpose, madi-deform. Masisira. At hindi mo na maibabalik. Karaniwan nga, ako, ginagamit ko yung panlinis ng tenga eh, pag wala kang mahanap na cotton buds. So, para maging panlinis ng tenga, i-unfold mo yan, i fold mo yan para magbukang hairpin. Gets nyo? So, maraming way, pati sa panlinis ng kuko, marami tayong may isip na gamit ang isang katulad ng hairpin but take note, sino ang nasunod, masusunod sa use ng paperclip? Siyempre, ang lumika sa kanya. Hello. Sabi nga natin, when we do not know our purpose, we tend to misuse our body. Kung di mo alam ang iyong layunin sa buhay, may tendency na mali ang pagkakagamit mo sa iyong buhay. Kaya may mga tao, bakit nagdodroga sila? Bakit may mga tao na abuso nila ang kanilang katawan. Tapos sasabihin natin, ako, ano na yan? Paguhukom ni Lord? No. The reason why we are having this problem in the world, the pandemic, is because we misuse our purpose. Hello. We misuse our lives. Nakakalungkot lang, kinakailangan mo pa magkaroon ng sakit para mag-isip-isip ka sa kalagayan mo sarap harap ng Diyos. Nang ako ay uh, ma na pumutok yung aking appendicitis, sa isip ko sa hospital, before the surgery, Lord, it, if it is my time na, okay na, sige na po, okay na, kunin mo na ako. But, meron akong pasubali. Pero ang dami ko pa po, Lord, na hindi na gagawa. Hindi ko na sa asawa ko. Hindi ko pa napagsa napagsabihan ng mga anak ko. Hindi ko pa sila sinabihan ko ano gagawin nila pag nawala ako. Naiintindihan nyo? Sabi sabihin natin, pagdating mo sa tinatawag nating life and death situation, you will know that you miss so many things. Marami ka pang hindi na-achieve. Marami ka pang hindi nagagawa. Hello. Siguro ganoon din ang nangyayari sa iba. Nag-iisip siya sa kanyang kalagayan sa harap ng Diyos. So we are tend to misuse and then abuse. Because hindi natin alam ang tunay na gamit ng isang bagay, so naabuso natin, nasisira siya. No? So kahit ang upuan na yan, in, ay upuan, kung gagawin nyo lamesa, naabuso siya. So tandaan niyo yung mga bagay na yan. Sabi nga natin, and then when this object is being abused, nasisira. Kaya siya nawawalan ng halaga. Gets nyo? Bakit ka bumili ng TV? Para lang meron decoration ng wall? No. Para manood. At kailan mo itatapon ng TV? Pag hindi na gumagana. Yes. We call that useless. Hello problema ng mga Pilip ang mga Japanese homes, piling mo walang laman. Pero ang Pilipino homes, ang daming laman. Ang pinakamagandang description ng tahanan ng Pilipino is this, museum. Sabi niya sa katabi niyo, museum. Ang nakikita mo sa bahay ay ang mga gamit ng nakaraan na hindi pa tinatapon. Ang mga bagay na hindi ka pakinabang ayaw pang bitawan. Gets nyo? Kaya nagreklamo tayo sa space, nagreklamo tayo sa liit ng bahay, pero hindi natin alam that our lives is being uh, overwhelmed ng mga useless things. We have so many things to do. Marami tayong gustong gawin. Marami kang gustong gawin. Marami kang gustong maabot. But take note, brothers and sisters, is that important. Right now at the end, what is important is the Creator's purpose in your life. Without God in your life, your life is useless. Ang buhay mo ay futile. Walang kabuluhan. Hello? Naintindihan po ba natin ito? Pastor, bakit mo sinasabi yan? Kapatid, darating na ang Panginoon. Magbabalik na ang Panginoon. Ayokong dumating ang pagkakataon na sasabihin ni Lord, I never know you. Lord, nangaral kami Nagpagaling kami, nagpalayas kami ng demonyo. Ano sabi ng Panginoon? Hindi ko kayo kilala. Hello. Am I putting confusion in your mind? Naglalagay ba ako ng kalituhan sa inyong isip? O tinatakot ko kayo? No. Tandaan nyo, we are all under under God's grace. And that grace is gonna end when the time that the Lord Jesus Christ return. Kaya kapatid, are you misusing your life? Are you abusing your life? Are you making your life useless? Walang nilika ang Diyos na useless. Walang nilika ang Diyos na walang purpose. Kung hindi, kung ikaw ay useless, not because of God, but because you misuse it and abuse it. Akala ng iba, pag umamang ka, that is your purpose. No, no, amen.